Hey, malinis na ulit. Throttle body cleaning na tayo mga par. Okay lang yan. Tama pa ako. Siya kaninis boss. Ulit, ang kintap na ulit. Parang brand new na ulit. Wow naman! Okay mga par, kinakabit na ulit ang ating throttle body. Right. Update tayo pag nakakabit na ulit itong mga iba pang parts. Let's go. Okay, naikabit na ang ating throttle body mga par. Sobrang linis na ulit. Hey. Karasahan ko.
Okay mga par. At nice na yung idle ng ating motor dahil tama ba yung minor tol? Okay. Pailitin siya. Okay, ito na natin sa mandar all goods. Right. Right, all goods na ulit. Shoutout boss naman yung right. Hey, Uncle, shoutout. Hey, shoutout. Mark, shoutout. Yeah, shoutout sa iba. Shoutout. Nasuligat naman ako bigla niya. Hey, shoutout sa classmate natin. Yeah, what's up, what's up? Alright mga par, so yun, all goods na ulit. Shoutout. So yun, nandito ako sa RMDM shop. So yan ang mga nagpapagawa sa RMDM ng motor. Alright. Punta lang kayo dito mga par, ayan. Kung makikita nyo Alphamart. Yan lang sila sa kanto. All goods, alright. Yeah, peace out.